The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to John. Glory to you, O Lord. A man named John was sent from God. He came for testimony, to testify to the light, so that all might believe through him. He was not the light, but came to testify to the light. And this is the testimony of John. When the Jews from Jerusalem sent priests and Levites to him to ask him, "Who are you?" He admitted and did not deny it, but admitted, "I am not the Christ." So they asked him, "What are you then? Are you Elijah?" And he said, "I am not." "Are you the prophet?" He answered, "No." So they said to him, "Who are you? So we can give an answer to those who sent us. What do you have to say for yourself?" He said, "I am the voice of one crying out in the wilderness, 'Make straight the way of the Lord.' As Isaiah the prophet said." Some Pharisees were also sent. They asked him, "Why then do you baptize if you are not the Christ, or Elijah, or the prophet?" John answered him, "I baptized with water, but there is one among you whom you did not recognize, the one who is coming after me, whose sandal strap I am not worthy to untie." This happened in Bethany, across the Jordan, where John was baptizing. My dear friends, the Gospel of the Lord. Praise to you, Lord Jesus Christ. Madalang lang ho kaming magkulay pink at madalang lang ho kaming maglabas ng kulay na mga pare. Pagbigyan nyo na po kami kung kami nakakulay rosas ngayong umagang ito. Because today is the celebration of what we call Gaudete Sunday, or the Sunday of Rejoicing. Pakiulit nga po ang term, Gaudete Sunday. Yan, bigla ko nakita si Tita Jessica, talagang Gaudete Sunday with matching silver pa dito sa kanyang leeg. Pakitignan nga po ang katabi ninyo. Okay lang? Okay lang? Pakisabi, magpapasko na. Pakisabi, yan. Ngumiti ka na. Yan. May bonus ka na. Yan. Gaudete means rejoice. Maging masaya sa gitna ng paghihintay dahil ang tuwang dumarating ay siguradong darating. Dahil kapag ang Panginoon ang nangako, ang hindi lang sinasabing hindi mapapako ang kanyang pangako, kundi ibig sabihin kapag ang Diyos ang nangako, dahil sa kanya'y walang panahon, ang kanyang pangako ay ngayon pa lamang ay natutupad na. Tanong, paano natin mararanasan ang tuwang ito na dala ng balita ng Pasko? Kung sigurado nga ang darating at ang Pasko at tunay nga nangyayari na ngayon ang Pasko, paano natin mararamdaman? Paano natin malalaman, may tatanim sa puso't isipan na tunay ngang merong tuwang dala ang balita ng Pasko? Simple lang, kilalanin mo at aminin mo na tunay na may magliligtas sa akin at sa iyo. Hindi lahat natin kayang gawin, hindi lahat natin kayang ayusin, hindi lahat kaya nating pagalingin, hindi lahat kaya nating ariin, which is why in this life, there is no point in being too proud. In this life, there is no point in being too proud. Dahil sa katotohanan, wala tayong may pagmamalaki. Pero, katambal ng katotohanan yan ay tuwang napakalaki. Wala tayong may pagmamalaki. Pero katambal ng katotohanan ito ay tuwang napakalaki. Pakisabi sa katabi, pakitingin muna, huwag kang magmamalaki. Okay.
We heard in our gospel today the story of John the Baptist when the Jews from Jerusalem sent priests and Levites to him to ask him. Sabi nila, sino ka? Who are you? And he admitted, they did not deny who he is. But he admitted, I am not the Christ. Kahit proud kayo sa akin, kahit believe kayo sa akin, I am not the Christ. I am not the one you are waiting for. Who then are you? Are you the prophet? No, I am not. Are you Elijah? No, I am neither. But I am the voice of the one crying out in the desert. I am only preparing the way of the Lord. What an honest and a big announcement from John. They were expecting that he was the Savior, and he could have said that he is, but he did not. But what makes John great is his humility. Ang nagpataas kay Juan, ironically, ay ang kanyang kababaan. What makes John happy is the truth that he is not the Savior. It is the truth that he is not the Savior. There is a coming Savior. Hindi siyang tagapagligtas at merong magliligtas. And his greatness lies in that confession that he is not someone great. Noong pong minsan, alam ko po na kwento ka na 1 weekday dito sa ating parokya, meron pong isang pari, itago na lang natin sa pangalang Estong na lang ulit. Si Among Estong, isang matandang pari sa isang parokya. Sabi niya, ang batas ko dito sa parokya, kapag isa lang ang nagsimba, weekdays kapag isa lang, kahit anong panahon, anong araw, kapag isa lang ang nagsimba, wala nang misa, magro-rosaryo na lang. Okay, malinaw. Kapag isa lang ang nagsimba, walang misa, magro-rosaryo na lang. Kapag late ang mga nagsimba, canceled ang misa, sarado ang simbahan. Sabi ng paring ganon. Kaso, yung araw na yon na pagkasunod ay medyo may bagyo, pero merong dumating na isang nagsisimba. Isang magsasaka, isang mahirap at matandang magsasaka, itago na lang natin sa pangalang Santi. Isang mahirap at matandang magsasaka, puti ang buhok nitong si Santi. Siya na lang ang nagsisimba. So kapag po isa na lang ang nagsisimba, anong batas ni Father? Cancel ang misa. Magro-rosaryo na lang. Mamang Santi, okay lang ba? Isa ka lang, sabi niyang ganyan. Magro-rosaryo ka na lang, sabi niyang ganyan. Sabi nitong mahirap na magsasaka, matanda, Aba, Father, hindi ho ako nag-aral. Kayo ho nag-aral ng theology, nag-aral ng canon law. Mababa lang ho ang pinag-aralan ko, isa po akong hamak na magsasaka. Mas alam niyo po anong dapat gawin. Pero ang alam ko lang po, kahit isa lang po yung manok na darating sa aking bakuran, pakakainin ko po, sabi niyang ganyan. So medyo napikon itong si Father, medyo namutla, nagalit talaga, nagtayuan ang buhok ni Father, wala siya nagawa, nagmisa. Okay lang ba yung ginawa natin? Sabi niyang ganyan, tamang-tama po, Father, maraming salamat po. Sa susunod na araw, medyo hindi naman maayos yung panahon. And late, nakarating, galing ng sakahan itong si Santi. Sabing ganyan ni Father, paano ba yan? Sabi niyang ganyan, late ka, sabi niyang ganyan. Kapag late ang nagsisimba, anong batas? Canceled ang misa. Okay lang ba? Late ka, nag-iisa ka pa, canceled na ang misa, sabi niyang ganyan. Father, ako po'y hamak na magsasaka lamang. Hindi po mataas ang aking pinag-aralan. Kayo ho, mataas ang pinag-aralan. Nag-aral po kayo ng theology, nag-aral kayo ng canon law. Mas alam niyo po ang dapat gawin, sabi niyang ganyan. Pero ang alam ko lang po, kahit po nag-iisa lang yung manok, kahit po huling dumating yung manok, pag po dumating, dahil alaga ko, pakakainin at pakakainin ko po yung aking manok, sabi niyang ganyan. Medyo nagalit na naman si Father, nagtaasan ng buhok, tinawag lahat ng banda, pinasindi lahat ng
Ilaw sa simbahan, pinagayak na magandang simbahan. Hala, sige, nag-iisa ang nagsisimba. Misa kantada. Kinanta niya yung buong misa. Nilabas niya lahat ng magarabong gamit sa simbahan. Pinatawag yung Grand Choir, Music Ministry. Pagkatapos ng misa kantada, nilapitan ni Father itong hamak na magsasaka. Ang sabi niya, wala ka na sigurong masasabi sa akin yan. Matanda ka. Sabi niyang ganyan. Ibinigay ko na ang lahat sa iyo. Sabi niyang ganyan. Sumagot itong matanda, Father, hindi po ako nag-aral ng theology. Hindi po ako nag-aral ng canon law. Mababa lamang po ang pinag-aralan ko. Kayo po mataas ang pinag-aralan. Mas alam niyo po ang dapat gawin. Pero ako po, ang alam ko lamang, kung isa lang po yung dumating na manok, hindi ko po ibibigay lahat ng bigas ko sa kanya. There is no point in being too proud. Because in the end, you will be the one who will be lonely and sad. Magsimula noon, sa matanda na lang nakinig si Father. Ang tunay na malungkot, siya yung taong mapagmataas. Ang tunay na masaya ay yung mapakumbaba. Kasi simple ang buhay niya. Yung taong mapagmataas, na gustong manatili sa taas, magulo ang buhay niya. Bakit? Mahangin kasi sa taas. Kaya magulo ang buhay ng mga mapagmataas. Pakitignan ng katabi. Anong itsura ng isang taong mapagmataas at mapagmalaki? Laging nakatingin sa taas, taas noo. Walang ibang nakikita sa baba. Tawag natin sa kanila, mataas ang, mataas ang ihi, sabi. At ang mga taong matataas ang ihi, hindi nila namamalayan na iihian nila, sino? Sarili nila. Ganyan ang mga mapagmataas. There is no point in being too proud in this life. You'll just be sad and alone. Tignan mo naman yung mga taong nagmamarunong. Those who are too proud of what they know. Panay silang tama, panay silang bumabati, panay silang buwisit, panay silang maingay, hindi marunong makinig, hanggang minsan na lang silang mapapahiya. There is no point in being too proud in this life, because in the end, you'll just be sad and alone. There was this one writer by the name of Khalil Gibran in his book, The Prophet Khalil Gibran, on sorrow and joy. Sabi niya, sa aking pagtatagalog, ang tuwa mo ay ang mismong lungkot mo na hindi na nagpapanggap. Ang mismong pinag-iigiban ng tuwa mo ay siya ring balon na pinuno ng luha mo. Ano pa nga ba? Ang lalim ng hukay ng lungkot sa loob mo ay siya ring malalim na sisidlan ng tuwa mo. Ang basong pinaglalagyan ng alak mo ay siya ring basong sinunog sa init ng krisol. Kapag masaya ka, tingin ka sa loob ng puso mo. Yung mismong nagpapalungkot sa iyo, siya ring pinagmumula ng tuwa mo. Kapag umiiyak ka, tingin ka ulit sa kalooban. Makikita mo ang katotohanan na lumuluha ka dahil sa mismong nagpapasaya sa iyo. And the very cause of our sorrow is that very thing that will make us happy. Pilit nating inaayawan yung tunay na magpapasaya sa atin. Ang gusto natin mataas, pero magpapasaya sa atin ay kasimplihan at kababaan. Dahil kapag nasa taas ka na, malulula ka na, at ayaw mo nang tumingin sa baba, at mag-uumpisa ka na mag-iisa, at masisira doon sa itaas. Huwag kang magmamataas, may magliligtas. At palagay ko po, yan ang tuwang dinadala ng Pasko. Ang simpleng katotohanan na may magliligtas. Doon sa mga bagay na hindi natin alam gawin, mga problemang hindi natin alam ayusin, yung mga hindi maubos-ubos na bayarin, yung mga trabahong hindi natin alam tapusin, hanggat may mga bagay ka pang hindi kayang gawin, ang ibig sabihin,
kailangan mo ng tagapagligtas. Mahirap na kapag pakiramdam mo kaya mo ng lahat. Ang ibig sabihin, kapag pakiramdam mo kaya mo ng lahat, may diferensya na ang iyong pag-iisip. Kapag ayaw mo na magpatulong, ayaw mo na makinig, mag-uumpisa ka ng masisira at mabubulok. Hindi mo lahat kaya, kaibigan. Nakakalungkot yang katotohanan na hindi mo kaya ang lahat, pero katambal niyang katotohanan na hindi mo kaya ang lahat. Ang ibig sabihin, may gaganap sa lahat. May magliligtas at pupuno sa ating kakulangan. And to end, I would like to quote Father Ken Untener in his words entitled Prophets of a Future Not Our Own. And I quote, "It helps every now and then to step back and take a long view. The kingdom is not only beyond our efforts, it is beyond our vision. We accomplish in our lifetime only a tiny fraction of the magnificent enterprise that is God's work. Nothing we do is complete, which is a way of saying the kingdom always lies beyond us. No statement could say it all. No prayer expresses the full faith. No confession brings perfection. No pastoral visit brings wholeness. And no program accomplishes the mission of the church. No set of goals and objectives include everything. That is what we are about. Eto tayo. The seeds we plant today will soon grow tomorrow. We water the seeds already planted, knowing that they hold future promise. We lay foundations that will need further development. We provide yeast that produces far beyond our understanding. We cannot do everything. And there is a sense of liberation in realizing that. Because this enables us to do something and to do it very well. It may be incomplete, but it is a beginning, a step along the way, an opportunity for the Lord to enter into the scene and do the rest. We may never see the end result, but that is the difference between the master builder and the worker. We are ministers, not messiahs. We are prophets of a future, not our own. May tagapagligtas, hindi natin kayang lahat. Malungkot, mahina tayo, pero masaya dahil may magpapalakas sa atin. Amen.